Magandang umaga, gandang mga nanay. Hi, good morning! Magluluto naman tayo ngayon ng Dinuguang Bibe. Sa pagluluto ng Dinuguang Bibe, mahalaga na bagong katay ito dahil kailangan fresh talaga yung dugo na gagamitin sa kanya. At dahil hindi naman talaga tayo marunong magkatay ng bibe, nagpatulong na lamang tayo para makapagkatay nito at malinisan ito ng maigi. At kagaya ng nakikita ninyo, pagkatapos itong mabalahibuhan, kailangan itong isalang sa apoy para matanggal ng husto yung kanyang mga natitira pang mga balahibo. Para matanggal naman yung mga nasunog na balahibo nito, kailangan lang itong linisan ng asin. Tara at simulan na nating igisa ang ating bawang, sibuyas at narito naman yung mga dugo na naipon galing sa kinatay na dalawang bibe. Pagkatapos itong makuha, kailangan lagyan na kaagad ikanan ng husto yung ating mga niluluto.
Dahil sa wakas, napalambot na rin natin yung ating mga bibe, maaari na Kung nagustuhan ninyo yung ating recipe for today, huwag lamang kakalimutang mag-like, share at subscribe sa ating channel kung hindi ka pa po nakasubscribe. At paki-comment down na rin below kung nagustuhan ninyo yung ating putahe at paki-hit ang ating notification bell para naman maantabayanan nyo yung susunod pa nating mga video recipes. Maraming salamat po!